May baong kami guys. Tinapay. Lalo ba yan tinapay? Rich in carbohydrates. Yes! Since vigorous na ginahimo namon, kailangan namin ng energy. Go Biams! Kaya mo na! Huy! Magpipicture muna kami dito ng Sylvia guys. Because the view is so nice and so gorgeous. Ha? Go Bianca! Kaya mo na! Amo daw! Merise! Antay mo ba yan, Bianca? Ay! Uy, bahala ka mo. Find something worth saving. Yes. Go Sylvia. Go Sylvia. Tatasan ang grade cancer. Huh? Go Sylvia. Go Sylvia. Hey. It's Sylvia. Against the light. Kamabaw na nga dito. So guys, ang ating pinakamagaling na... Ay, sorry. Hey. So guys, ang ating pinaka-expert sa miyembrong ito ay nagsasagwa na po. Malayo-layo po ang kanyang mararating. Go! Iabot ko ang cellphone ka mo na mag-picture. Malusad ka mo? O, pag-picture na ka mo kay Ilusad. Ayaw na din ma. Kita man. Ano, Natasha pa man oh. Natasha. Ayun, may kakabayan kita sa ano. Cellphone ko inyo. Ada cellphone mo sa usad. Sana pakyo. Taglutang-lutang po siya na ano. Na ano siya. Isda. Ano, nag-i-emote na po siya. Girl, na-picturean tayo kanina pa. Ay, hindi ko nakikita. Hi guys! Bumaba muna kami para enjoy ang napakasarap na tubig. What? Stay hydrated! Yes! Grabe oh! Mabuang ini. Tapos na! Rebonded. Hey, kagano-ganda ba? Naka-video na eh. Sir, video ini, Sylvia. Pag-vlog na ni. Pag-istorya na, Sylvs. Hi guys! Hi. Gina-enjoy nindaan na yun. Puro kita ikay. Mukha ni, nalalamang ini. Ang view, ipakita mo. Ay, I like the view. Namuro mo ulay isang screen na yun sa ako lang. Si Ryzen ba yun? Nagre-relapse. Kita ba sa Ryzen? Uwi na po kami. Pauli na! Ay, wow ka na! Kabatadon mo kami dahil! Babalik na kita, girl! Kada kabay ka mo waran! Ano ina nasarak niyo? Kaya, bayad na. TV pa ako maglangoy. Ay, nagali kita.
ate lang ito sa ano. Guys, Ito sa may udo. Oo, makaon na. Ito siya. Baka na. pagod na ang mga person at gutom na. Makat ka tayo, bas. Pupunta na kami sa baybayin para kumain. Ha? Rhyme? Kita na pong good sa picture, di man? Di man. May nagkikita sa akin sa nito. Aranor. Si Ate Laura. So guys, punta na kami sa baybayin. Kakain na kami. Ayan, ulit. Oh, kamu naman og-vlog. Ikaw naman. Paano kaya ka matakdag ko? Duha ang kamot na ano. Video ha ako, basa. Wait lang. Gaganda mo to against the light ka. Dali, basta Enjoy your life. Uy! Jeyo, oh! Nag-ano ako Ikaw ba na? Some praise. Ah, sige. Interviewin ta na lang kamo kada usa. Kasi masabi ka mo. So, Bianca Marie Rodriguez. Nanon experience mo sanay na ato na pagkayak. Pagod, pero masaya. Yeah! Nano ang life learnings mo sanay na atong ginahimo. Muntik na ako mamatay. Ba't pa ni kay Zero Brain ini? Sylvia, how about you? Para. Zero grade ta sare. How about you, our banded girl? Virgilin! I can't swim because... Ano ang iyong masasabi? Di lang ko ay charge. Ang aming rich tita vibe. Ang kakauwi lamang sa France. Anay ka mo din na kayo. Nakakapagod. Avril! Nano, an experience. Napakit ang short ko. Tubuan ko. Masaya. Yes, masaya. Ano ako nagpapagsaya na wait lang. Basa. James Bond, gali. How about you? Pag hiyum-hiyuman baya? Matahom. Yay! Masaya! Sylvia, may sabihon ka pa? Ang experience ko, matahom, pero bugtaw. Yes! Kaya siya lang nagparabugsay! An aton! Ay, may pero. Pero sa... Dali na. Kaya Raisan, interview ta na ikaw! Ikaw sabi sa... Basa na bubot sa kakaingkod sa Oo, okay, tusok-tusok pa niya ining kudan. Anong buyo doon ka nang adjusan? Kaloy ka mo. Video sa'yo. How about you, Raisan? What is your experiences in our kayaking? Ano? Tudahi kay maano, Lenny. Yay! Moderate lang. Hala ka ganda. Paano ba sa... Kali... Naka-play. Play. I-play mo na. I can see you. Anay pa na hapot ba ya? Experience. Ako na lang ba? Ako na. Hi, Natasha Kim, Villaria, Hi, Gonzaga. What's your experience for today? Well, my experience today is nag-enjoy ako sa sobra. Kay Rita! Oh. So guys, ang reflection ko is pag stress ka mo sa mga bagay-bagay, himuon niyon mga recreational activities like this, kayaking. Kaya sobrang sadyo sa mga therapy na kaipuhan natin sa buhay. Kaya pag stress na kita, magkita-kita lang, mag-connect lang kita sa nature, you know. Yeah. Connect with nature. Mag-agree ka mo! Para ma-enjoy taan himo ni Lord para sa aton ang iyang creation. Yes, that's all. And amin yung one of the best thing na himuon kung stress na kamo sa buhay. And- Nakawara siya sa stress, as in. Gutom na kami, kaya Dapat tama inuuntay na. ni Perme. Ay, Perme. Hala, sagyad na. So guys, dito na kami. Bumaba na kami. Hala ka ganda! Dala ka muna. Ako man. 1, 2, 3. Nagdala pa ko gamit kay bawal ako mabasa. Pwede at mayroon kita. Picture kita sa boys. Picture kita kay against the light. Oh, picture. Oy, picture naman nanay kami. Give me tough love. Sindaan. Ada niya, ano? Video niya. Ay, wow. Ada may tricks oh. Saan pa? Hala kay nabilin. Oh my God. Ini. Sugale. Grabe ah. On cam ito. On cam nakita.
Namumula nga niyo. Nagbablast. Sana all mamumula lang. Ako kahit yung mangingitom. Pagkatapos ano. Oh, sabi niya mag-practice. Nagbalik. Mga time-lapse kita nagkakaon. Halang tubigan ko. Ato ang tubigan ni Natasha. Ato ang tubigan ni Bianca. Iman araw na. Pang-girly. Ilang beses na rin tayo. Hindi. Ko ba yung nangaton? Namumula ka. Hindi ako lang bato. Mabaho, de! Puyo! Puyo! May ano ka mo, may bagan. Ada lang mo. Mayad ka may purpose. Namumula talaga ako. Basta naman. Ano ka, shaker? Yung magabi na sa Okay na yung nakakan, Sylvia. Oo. Balikan na lang. Ah, wow, si Baho. Balikan ka na. Ay, balikan na ito. Ganda na. Gutom na ako! Kaganda. Hi guys, kakain na po kami. Naka-awkward, wait lang. We're going. Kakain na po kami. Gutom na gutom. Ay, wow, kinuha talaga niya bayo, oh. Hoy, pakita ng mga balon. Time-lapse muna. Parang pulos na akong paka-intro. Ikaw na, Avril, kay matabil ka. Hi guys! Kakain na kami. So, ang baon namin is ube. Healthy siya for us. Yeah, it's so very healthy. Nagdudugo guys sa tuhod ko! Oh, kita niyo na. Para kasuyupon ko tayo. Salty nga, salty. Nano, married. Ano kita sa food? Yes. We have our... Ikaw na siya mag-abri. We have our rich in carbohydrates breads. Ayun, PE talaga. Yes. How about this? Anong English ng ube? Ube. This is a crops. Uy, yeah. Crop field. Let's open. Crop field. Oh my God. Thank you sa sponsor nato na nagpinsan Rosales. Ang sponsor po talaga sa Nes, ang tita na mo na halin Dubai, which is this one. Oh, dahil na. Halin Dubai pero ube. Dig in. Dig in na. Tagal daw akong tinidor. Gutom na ako. Oh, kuha na ang tinidor. Guys. Time lapse. Si ano? Pasensya na ka. Huwag ka matamo